here again, cooking pinakbet. And welcome to my channel, Mila Beats Vlog. Ayan, aking secretary, siya ang mag-video sa akin. Ayan, medyo yan. Ito, may kamatis na. Nandito na yung bawang, luya, at secretary. Ang butay. Wala pang bagoong. Ikabi ko na ito yan? O, pwede na siguro. Medyo ulog mo lagi yung karabasan. Meron natin. Takman. Si ate is... Na. Happy New Year! Ate! Baka matulog mo dato eh. Manay dito. Siyempre malak niya yung inuton. Inom ka na naman. Alam, kagluto tayo ah. Kasya ba kita data? Ano sa ni Jugay? Kapatulay. Ako pa yata. Ate, nagados. Balimit na pagidan na kusina. Dahil tayan mag. Ito ka rin di ka pagitanig guys. Ano ito ba ito dyan? Baka matulog. Nakipad ang chicken powder ko. Pwede mo naman yun eh. I-post mo. I-edit mong tulad na. I-post mo na. Chicken powder. At bagoong, syempre. Bagoong. May kabila sa fish. Data. Ayan o. May kuwagi doon. Di may isang cellphone ko mabalik ako. Inadyo tayo. Hindi ka tingkan kaya ito. Nagda nga ate, hantay nalpas na nagluto. Nagata namin yung kuya kita. Ajili, isabit kang tudagi blue. Kaya kung tutupak na ang baba sudah ke atas nih. Gusto niyang uminom pag bigyan mo atay. Wala yung bumibili sa Arlet. Parehas tate, wala akong dito sa kusina. Makaon ni Italyo? Gusto mo uminom? Hi! Look, my galonggong. Paksiw. Nuling ko yung plastic ko. Ha? Dati talo. Kanya, dati rin sa darakan. Awan na eh. Kamu, pra. Ba't tayo mabaliwan? Sa para mawala lang siya. Kaya ako lang. Sarap ng pakbet. May minutes na lubang na yan. Walang katumbas na pakbet. Matiti over ko. Oh, tapos pwede na eh. Wala na kami dito. Kasi bambo ha. Tama namin. Tama namin. Ang laki pang raman ko. Saan? Madali mo napakbet? Anya ti maibagam. Nya
may daga Kung mo. hindi lang dama, tapos nagluto ka pa sir. May mayatin niyo. May mayatin niyo. Oh my God. Oh, bye for now. After 5 minutes. Bumalikan to, sumot nag-hiking nga tita eh. Kaya kami. Ay na, wano ka tipan ah. Waya ka. Teman, kapan? Dawaway na. Sapay na. Yung sapsapa na ate. Ma-share din. Sapa. Pas kay kay. Aday malit yan na sila yung pakapita. Wow. Malabas nyo. Meron ding ano, Kalubong man natin na po natin. Kalubong nyo man lagi natin. may suju, may suju. Alam ko na kung ano. Suju. Sino? With Nescafe. With cake, with gata. Hoy, pag uminom kayo, di tayo makakain ng bilo-bilo mamaya.